4 na beses na naulit. Joffre, God-given Elcano, I worry that Ka Eric will suffer the same fate as Father Balweg. Very good point, no? Joffre Duguran, tama ka, Ka Mentong, sa sinabi mo, gusto ng mga oligarko ay mahina ang government para sila ang mag-control. Blossoms, unsubscribe na nyo na lahat ng mga mainstream media na binabalita ang expose ni na di binabalita ang expose ni Ka Eric kasi ayaw nilang malaman ng karamihan ng totoo. Ang active lang sa social media nakakaalam, kaya dapat po share natin. Sonny Perez, UNTV lang ang bumanggit tungkol sa red tagging probe. That's a good point. Alberto Casim Lorenzo Llamas, si Llamas, Ka Ado, yung hindi natin matandaan. Ronaldo, di ba? Ronaldo Llamas, yung National Security Advisor ni Aquino. Yun ang boyfriend po ni Risa daw, no? Okay, and Rodora Valles, Sir, ingat po kayo, God bless. April Aries, ganyan na yan. Ganyan na pala kapunyetang mga ugali ng puti. Mas grabe kasahol nila sa protesta. Mas peaceful pa ang Asian countries. Good evening po, both of you. Stay safe and healthy. Si Archie Cruz po yun. Rodora Valles, Tatay Digong, please protect Ka Eric and others. Arnolfo Impelido, good morning. Ka Mentong at Ka Ado, listening from Toronto, Canada. Lacey Hiroshima, good evening to both of you. Ka Mentong and Ka Ado, Sir Ado. Dapat hindi na panoorin at huwag na paniwalaan ang fake news na Rappler. Okay, so let's get on to our next news items, which is better news, Ka Ado. At ito featuring ang ating ambassador si Chinto Santa Romana sa Beijing, China. At siya ay bumabati po at ito ay pinost ng Chinese Embassy dito. Sabi ni Jose Santiago Santa Romana, ni Chito Santa Romana, it may be recalled that in 2018, President Rodrigo Roa Duterte emphasized the need to further empower the youth by making quality education affordable and accessible to all. With the Seeds for the Future program, ito po, programang education, training, Seeds for the Future program, Huawei has contributed to the Philippines' integration into the digital and knowledge-based global economy. The program supports the Philippine education sector, the sustained enhancement of which is an important pillar of the country's development agenda. Ito pong programa ng Huawei po ay nagtutraining ng mga kabataan sa information technology at may 6 na pong graduate na po, at yung iba ay kumita na. Mayroon pang ulat nung isa na ating inulat ng mga nakaraan na nagkaroon na ng bahay dahil sa kanyang skill sa IT at nasa service niya yung mga companies na malalaki sa IT. So yan po ang isa sa mga tulong na ginagawa ng China at ng kumpanyang China. And isang magandang balita, Ka Ado, you're an advocate sa agriculture, no? Ang China po, yung hybrid rice nila, si Yuan Longping din sa grupo niya, na break na nila ang record ng rice production po nila. 22.5 tons per hectare, China's hybrid rice yield breaks record, no? And kaya ko po nilagay, katabi po ito yung ulat ng Precision Agriculture for Rice Production in the Philippines, na ang ating average yield pa rin, dito ay 2019 report, 5.68 metric tons. Is 1/4 lang po ang ating yield per hectare, during high production season pa yun, dry season. Sa dry season pala, about 3.8 metric tons per hectare lang in low production season. Matagal na natin alam yan, Ka Mentong. In fact, in the year 2003, 2004, 97% na ang rice sufficiency. Diretsuhin ko na. Maraming nagagawa mabuti si Duterte. Pero pagdating dito sa mga farmers, sira si Duterte. Walang naiintindihan si Duterte. Kundi pineapple. Kundi banana. Puro trade crops ang naiintindihan ni Duterte. Mangga. Mga prutas for export. Pero wala siyang naiintindihan sa kondisyon ng mga farmers ngayon. In fact, it took Manny Pacquiao
Ka Mentong, of all people, there are 299 senators, congressmen, 23 senators. Yung isa kasi nakakulong. And yet, it took a Manny Pacquiao to call for the investigation on why the rice farmers are being starved. Kami ito, umagsak na sa 80% yung 97% namin ni Sito Lorenzo noong 2003. Last year, 2019, it went down by 6 to 7% from 2018 to about 79% na lang. Sa kapabayaan ng administrasyon na ito. Ito ay hindi ko binabanggit to criticize President Duterte. Pero alam naman natin na may kahinaan talaga sa field na yan. Inamin naman yan from the very beginning. Kasi sa crime, corruption, and drugs. Pero itong mga siraulo na nilagay niya sa cabinet, either kulang sa libido, kamento, o di kay wala nang ginagawa ngayon kundi magnakaw. Imbis bigyan ng atensyon ng Duterte administration yung sitwasyon ng Mindanao farmers, na inorganize ni Manny Piñol sa Mindanao Development Authority. Nagsimula itong ingay na ito mismo sa Mindanao noong first week ng September. And towards the end of September, sino pinagtatanggol ng Duterte administration? Si Simato at yung punyetang si Antiporda na walang inasi, nag-lipstick cosmetics ang inasikaso, naglagay ng dolomite doon sa Manila Bay. Yun ang kanyang inasikaso, yun ang pinagtatanggol ng Duterte administration. Alam mo ba kung gano'n nakababa ang farm gate ngayon, Ka Mentong ng palay? It went down to as low as 7 pesos per kilo. Samantalang 2 years ago, 22 pesos per kilo yan. Siguro kung isang taon lamang na yan bumagsak sa 12, okay pa. Hindi na ako magsasalita. Baka nakaligtaan lang. Baka na senior moment lang itong gagong si William Dar. Balot na balot ng doctorate sa katawan pero wala naman yata common sense. Bakit ko nababayaan? May pera tayo, 389 million for dolomites, pero wala tayong pera para subsidiyan ng mga farmers? My God! Ito ka Manny Pacquiao. At pagpasok ng after this pag-call ng session ulit ng Senado, pag-iimbestiga ang komite ni Manny Pacquiao oversight over this problem on the rice tariffication. Dahil mukhang nawawala yung 4 na bilyon, Ka Mentong. Well, tinitingnan ko po itong updates sa March 4, 2020, 100 billion worth of aid given to farmers in transition to rice tariffication and so on. I don't know how much of this is actually been distributed, but they're supposed to have prepared some funds, no? Ang problema dito sa privatization ng trade at saka ng rice sector, opening up to imports, at dekada na po ang haba ng debate dito, no? And unfortunately, ako very emotional ako dito, Ka Mentong, dahil iniwanan ako ng 3 farmer ko. May 3 hectares akong rice banded dito sa Tiago. Iniwan ako ng 3 kong farmer. I think talagang major issue talaga. Ayuda. Ayaw na magtanim. 57 years old ang edad, average age na ating farmer. Pag nag-resign yung mga yan, sinong papalit? At saka ngayon sa sitwasyon natin na maraming unemployed, dapat i-boost ulit ang agriculture, lalo na ang rice agriculture. Wala na yan. The reason why nakakapag-export ng mura itong mga bansang Vietnam, China, and so on, kasi yung productivity nila tumataas ang tumataas.
And unfortunately, despite Duterte's order, directive to give free irrigation again, hindi pa po sumasapat talaga para ma-boost ang ating productivity kasi with high productivity, prices will be lower also domestically. Dito lang, Rolly at saka Quinta. Alam mo ba yung demonstration farm namin sa San Simon, Pampanga? Wet underwater. Lampos tao. Bakit? Matagal ko na sinasabi na kailangan ng secondary impounding system dyan sa bandang Candaba. Dahil pagkasabay-sabay ang release ng mga dams, lahat ang mga kalsada na nagiging rivers. Wala na. Tapos, babarahan pa ng airport doon sa Bulacan. Ay, di lalo nagkalintik-lintik. Yeah, that's why isa-segue natin sa magandang project na accepted na officially as completed na sa China. That is the Three Gorges Dam. No? Ito po, alam po ninyo dito sa Pilipinas, may mga so-called environmentalists, iniidolo din po yan ng media. Pero silang mga nangaharang ng mga dam projects. No? Itong China project. Isang tanong lang. Yeah. Kung hindi ba inuna ng China ang pagkain para sa sarili niyang population, makakaabot ba sa progresong tinatamasa niya ngayon ng China? Inuna mo ng China ang food security. Saka yung mga dams nila, hydroelectric dams, maraming silbing sa lipunan. Dito, hinarangan ng NPA yung Chico Dam, Chico River Dam, Kaliwa Dam noon, and ang dami niya, Laiban Dam, pinigilan nila, nanggulo sila using the indigenous peoples dun sa mga areas na yon, NPA and so on. Talagang mga nananabotahe lang ng development ng bayan po natin. But China pursued this Three Gorges Dam, at makikita po ninyo diyan sa image po ninyo yung may dam locks, para kung tulad nitong panahon na tag-ulan sa buong mundo, sa Asia pala, at ang problema ng mabaha, yung dam din ang nagpipigil at iniipon niya habang dumadaan ng rainy season hanggat kaya niya. At kung mag-release siya paunti-unti, para hindi magkabahaan nga. Tapos kung tagtuyot yung naipon na tubig, yun ang magdidilig sa mga halaman, And then yung mga barko, may lift siya. Makikita po ninyo, ship lift kung malaki po ang screen nyo. Inaangat ang tubig para ang malalaking barko ay naitataas sa mga matataas na lugar at makakapagbiyahe. And maraming gamit, flood control, irrigation, water control. And so, ito po ay... Saka nagpila ng artificial lakes. Secondary impounding system. Kasi yun, isa tayo sa Yunan, di ba? Nagulat ako. Kaliwa at kanan pa rin ng Yunan ay malaking mga rivers. Pero nakita mo yung embankment na ginawa nila, ang taas ng mga embankment, ng mga commercial areas nila. Talaga harness nila yung tubig para hindi basta-basta makawala sa labas sa karagatan. Matapos lamang itong magamit para sa agrikultura at iba pa mga progresibong pamamaraan. Well, noong panahon ni Marcos, maraming mga dams na pinaplanado nga at napabagsak nga siya at hindi na natuloy ang mga yan. Ginulo ng NPA, ginulo nila Cory at lahat ay isinantabi. Kaya naantala ng 30 taon po ang 30 years ang development natin. Let's move on. It's already 7:25, Ka Ado, And another good thing that China has done, China says it's granted more debt relief and it backs the G20 coordination. Para nga mabuhay ulit ang ekonomiya ng mundo, yung mga utang ng mga third world countries like sa Africa, Middle East and so on, pinopostpone ang paniningil para umikot na naman ang ekonomiya ng mundo. And let's move on, ikukumpul ko na. In the meantime, nabanggit ko po kanina ito para again mabuhay ng maaga-aga ang ekonomiya sa Asia. Yung more Asian countries ay nililift, tinatanggal na yung border restrictions, yung mga
pagpipigil sa mga pagdaloy ng mga bisita galing sa China dahil kontrolado na ang COVID-19 sa China. At ang mga bansa na nabanggit ko kanina, Brunei, New Zealand, Vietnam, Singapore, Japan, Taiwan, ay gusto nang anyayahin na naman ang mga turista, mga travelers, businessmen galing sa China na dumaan at bumisita sa mga bansa nila para sa negosyo, turismo at mabuhay na ulit ang ekonomiya. And I'll proceed to the next one. And pang-apat na po, one more Chinese COVID-19 vaccine ready for phase 3 clinical trials. Kaya ako binabanggit ito, makikinabang ang ating mga bansa dito sa Asia dahil mapapaaga po ang vaccine which will be the transition back to normality. Okay? And mamaya na itong isa. So, tatlong bagay yun, Ka Ado, it's three gorgeous lamb, na-discuss mo na. China granting more debt relief, more Asian countries lift border restrictions for Chinese visitors, and one more COVID-19 vaccine ready for phase 3 trials. Any comments? Or we move on, Ka Ado? Sige lang, tuloy mo na. Okay, the next one is yun namang leksyon din para sa atin at oportunidad para sa atin po sa bayang Pilipinas. Ano po ito? Yung mga sumusunod sa utos ng Estados Unidos at inaaway ang China na walang basehan naman, tulad ng Australia, na paulit-ulit na sinasabing kailangan imbestigahan yung COVID-19 na sa China daw nagsimula, iniimbestigahan na ng World Health Organization, composed of 193 countries na hindi naman manipulado ng kung sino-sino kasi 193 mga bansa ang nandidiyan na mga scientifico. Pero itong Australia dahil sumusunod sa Amerika kay Trump at dyan sa kay Pompeo ay ipinipilit anong naging resulta. Tinatarget na ng China ang $6 billion imports nila mula sa Australia in a fresh campaign, and up to 6 billion po yan. At natawag ang pansin ko dito dahil nga the addition of copper and sugar. Di kung tayo may sugar industry naman tayo na naglulumpasay dyan sa Negros at iba't ibang sa Tarlac at iba-ibang mga lugar, mabubuhay po ang ating sugar industry ulit kung tayo ang siyang makapasok dyan at dahil nga nagkakaroon sila ng hidwaan ng China at ng Australia. Pagkakataon natin yan, sisirain nila Hontiveros sa kanilang paninira sa ating relasyon sa China. Huwag natin payagan yan, Ka Ado. And I think maybe you can comment on that. Sabi na sa'yo, pababagsakin nila from the inside ng gobyerno. Yung nga. From the inside, implosion. So again, tuloy natin ngayon. We're slowly going to the US situation. Ito po from David Goldman, who is an American, who used to be with the La Rouche movement, si David Goldman, pero tumiwalag na rin siya. At siya ay isang mahusay na analyst sa Asia Times and some other magazines. And ang kanyang assessment is Biden might de-escalate China technology war with China. Biden might de-escalate. At yan ay batay sa isang interview kay Barney Frank. Senator ba si Barney Frank o congressman ng US? A former 16-term congressman and ex-chair of the House Finance Committee sa kanyang interview sa Asia Times. That nothing will change in America's rhetoric sa China, yung mga sinasabi, hindi magbabago, but the Biden administration would ease some of the Trump administration's technological war restrictions in return for Chinese concessions. Palagay ko naman si Trump din gagawin po yan pag siya ang nanalo. Both sides can only have one solution, negotiate and make deals with China, Ka Ado. And let me check next one, kung meron pa, or is that the last one? Let me see. That's the last one, no? Okay, so Ka Ado, any comment here before we close our discussion by reading the other messages here sa atin? Sige, tuloy mo na kasi naka-comment na rin naman ako tungkol dyan na Okay. Biden. Okay, and so from Phil Briggs, si Rodboy Perebreas, basahin po natin. Good evening, sabi niya. Good evening po, PBSS, sa bigat ng mga revelasyon ng isang dating kadre ng NPA terrorist, hindi man lang na ibabalita ng mga media sa Pilipinas watching from Subic, Zambales. So talagang conspiracy itong
mga media, no? Nakakagulat ang analysis ni Ka Ado, napakalalim, sabi ni Enrico Abiha, ng pinaghuhugutan, wala nang lusot ang mga kamatayan block. Manuel Silagan, sa DWIC po, Ka Mentong, baka may vacant slot kasi mahilig sila doon ng commentary show. Yes, of course, kilala natin yung iba diyan, ano? Antonio Miguel Carlos, good evening po, Ka Mentong and Ka Ado, mga maestro on the air. Rolly G. KL Rosales, more power, Ka Mentong and Ka Ado, from Rolly Rosales of the United Kingdom. From Chito Tapaon, yes, Ronald Llamas, National Security Advisor, nahulihan high-powered gun sa SUV neighbor ko sa Project 7 pala, si Chito, ano? Neighbor mo pala si Ronald Llamas. Avin Acuña Gulo, magandang gabi, Ka Mentong and Ka Ado. Jolito Alviernes, Ka Mentong, Ka Ado, marami ayaw diyan sa vaccine galing sa China. Well, natural dahil sa mga propaganda laban sa China, but Huwag kayong magpatulog. huwag pa magpa-vaccinate, ano. And Arthur Canonisado, Ka Ado, kailan ka mag-e-air ulit sa radyo? Ano, hindi pa masabi. Ka Ado, meron na ba? From Julie, daw. Baka sa television na tayo matuloy. Oo nga, From Giancarlo Iway, magandang gabi bayan. Sabi niya, ano nangyari sa PLDT? Paputol-putol ang serbisyo. Ganyan nga itong, mabuti yung akin, nag-improve na po. Ano? From Dang Saida, si hello po, Jamin Zo, Meiji, Ka Ado at Ka Mentong. Good evening, Ka Ado. Tell us how not to be an amboy even matagal ka sa tumira sa US. How do you avoid being an amboy, Ka Ado? Ano raw? How do you avoid being an amboy kahit na matagal ka sa US? Alam po ninyo, ayoko pumunta sa US, dahil anti-American ako talaga ever since. Ilang daang libo. Ang pinagbasihan ko lang noon, siyempre, Ka Mentong. At yun din ang parang pinasa ko kay Secretary del Lorenzana. At yun din ang pinasa niya kay Presidente Digong. Pinakita ko sa kanya yung mga Buddha Home Massacre, bagsak, at yung mga balanggiga. Kaya nga pinag-usapan namin ng mga tagalan ni Del Lorenzana sa US. Nung siya veteran sa first officer niya. Kung paano yung mga kalembang, ay makakukuha natin. And finally, nakuha natin through President Digong. So, ganyan lang ho eh. Nung ako bago pumunta sa Amerika, meron na ho ako sarili paninindigan eh. Aral ho ako, I studied what Marcos was doing differently from the other presidents before him. At mahilig ako mag-research, kaya nga aking approach sa governance, gumagawa muna ako ng historiography. For instance, dito sa issue ng bigas, ano historiography niyan? Ano ang mga pagkakamali in the past na dapat i-avoid natin? Ano ang mga victories in the past na dapat ituloy natin? Ganyan lang naman ho ang governance, simple-simple. Pero, kung ikaw ay isang tao na mamanginoon, unang-una sa pera, gusto mo lang mayaman ka, gusto mo lamang may laman lagi ang bulsa mo, ay delikado, mabibili ang prinsipyo mo. Kung ikaw walang paniniwala sa isang bathala o isang may likha o may kapal, ay malamang mabibili ang prinsipyo mo. Nung sabihin ni the late Manuel Pelay sa akin, I am so anti-American, baka isang buwan pa lamang doon, umuwi na ako, pabalik sa Maynila. Bakit mo ako gusto isama? Bakit gusto ni President Corazon Aquino, isama mo ako dyan? Kasi gusto ni President Aquino mga malilikutang isip ang pupunta sa Amerika. Kasi during that time, if we look to China at this point, from the perspective
Yung pagka-assume ni Cory Aquino regardless of right or wrong. Kung ikaw ay Presidente Cory Aquino, ang punto de vista mo naman ay who can bring the bacon home? Now it's China. But during that time, China was still weak. It was the US who could give us that. And so, Cory Aquino needed a team to go to Washington precisely to lobby for all the economic shot in the arms, mga temporary, mga band-aid, mga ganon-ganon. And we were able to raise 800 million from the US, which we used. Ginamit namin ng US through the speech of Cory Aquino to generate 800 million na kung ano ngayon ang General Santos, mga kabansa. May seaport, may airport, may circumferential road. May mga cooling ice cold storage, etc. A complete economy of Sok Sargent. Yung tinatawag na Sok Sargent. 800 million po ng Amerika ibinuhos niya. O tingnan nyo ngayon ng mga taga-General Santos. Hindi ba tayo hanggang sa libre ng buhok ng mundo ngayon nag-export ng Sarangani Bay, bangus, at mga tuna na dahil sa na-improve ang airport doon, within the same day na huli, pwedeng i-transport by air to Japan, yung mga tuna na, etc., etc. So, dyan lang ho, pag ang inyong pamantayan ay national interest, and what is good for the Filipino, hindi na kayo maniligaw, miski nasa ang bansa kayo. Tingnan nyo si Joe Masison. Si Joe Masison nasa Utrecht, nasa ibang bansa. Pero ano ang kanyang pamantayan? Pera. Nabubuhay lang siya sa pera, nabubuhay lang siya sa power. Na hindi niya iniisip na yung pagkakomunista niya, hindi niya madadala sa langit or anywhere else pataas. Ngayon hindi niya madadala sa kanyang hukay. At ang iiwanan niyang problema na sinasabi niyang pinakamamahal ng bansa. Never ninyo narinig si Joe Masison na nagsabi, mahal ko Pilipinas. Kasi sabi ni Joe Masison, by hook or by crook, whether by violence or parliamentary struggle, I will get the power from the established government. Okay. Thank you, Ka Ado. At napunta mga kabansa, ito lang ang pamantayan ninyo para ma-improve nyo sarili nyo. Kung ano maganda sa Pilipinas, ikarga ninyo. Kung ano masama sa Pilipinas, itapon nyo. Yung kudarat ng yung kagandahan ko sa bansang yun, ipasok nyo rin sarili nyo. Yung kalukuhan doon sa pupuntahan yung country, itapon nyo rin. Para kayo, pagbalik nyo sa Pilipinas, after so long sa ibang bansa, you will be a better person and you will love your country more and serve it well. Okay, I'm sure Jamin enjoyed your advice. Si Edgardo Lumen, good evening po. Kailan po lalabas yung book ni Ka Ado? Regards po sa inyong dalawa. Stay safe po. Ka Ado, kailan? Kailan lalabas? Lumalabas na, di ba? Meron nang gusto mag-sponsor, kaya lang hindi tayo makapag-launch. Oo nga eh. Dahil hindi pa pwede mga gathering. Counting panahon na lang, okay. Solicito. Pero pwede na ho umorder. No? Paano mag-order? Pupunta lang kayo sa Facebook ko, Ado Paglinawan. Ayun, okay. Ando po instruction. Joselito Villahermosa, good evening, Ka Mentong and Ka Ado. Super view, love this show, sabi niya. From RB Madiera, good evening, very informative show that you have there. The President has done his best, more than what we all expected. The other side continuously try to overthrow the government. They have done the worst. April Aris, si BBM nga ang nakikita kong magpapasigla sa ating industriya at agrikultura. Ito naman ang mas importante dahil nababagay sa ating bayan. Tanging Marcos lang ang may puso sa mga manggagawa. Grace Hiroshima, she agrees with April Aris. Red Skirter Bobo, nagalit sa iyo. 360 million is for the whole Manila Bay rehab and not just
only in the Dolomite Sun. We'll discuss that with Ka Ado in another session. April Aris, thank you. Grace Hiroshima, Gavin Elcana, totoo ba na may anti-typhoon rocket na pinapagawa si President Marcos dati? Actually, I don't think it's anti-typhoon rocket. I think it is yung rain-making rocket. Kasi yun ang nagagawa ng tao, no? Yung silver iodide ba or something, you know? Anyway, mahal likain death penalty law na muna para mabitay ang mga NPA, radical terrorists, mga yellow and oligarchs. Pag nabawasan na po sila, pwede nang mag-food security ang gobyerno. Rolly Perikit, magandang gabi, Ka Mentong and Ka Mauro. Si Ka Ado po ngayong gabi, hindi si Ka Mauro. From Micah Fairview, watching from Baguio. And sabi ng Grace, Ka Mentong and Ka Ado, thanks for always sharing wisdom with us. Again, good evening. Be blessed. Alfredo Galvez, PM, mga maestro, magtao na kayo ng krusada, magtawag na kayo ng krusada laban sa salot na CBP-NPA para matulungan nating gobyerno. Believe ako sa wisdom nyo at sa tapang. Okay, and we have a last video for you while if you have the time and you want to further relax. This is a video of yung Pakistan, yung tulong ng China na nagkaroon sila ng kanilang unang LRT or MRT, At natuwa ako dito kasi tuwan-tuwa talaga yung mga mamamayan ng Pakistan, ng which city of the Pakistan? Is it Dhaka? Or, no, Dhaka is Bangladesh. I forget. Anyway, you'll have time to watch it. So Ka Ado, paalam na muna tayo. Salamat Ka Ado at short notice, sumali ka dito sa ating talakayan. Mabalos. Mabalos daw, Bicolano ata ngayong gabi si Ado. Ka Ado, thank you and sa inyong lahat, sa ating lahat. Maraming salamat. Have a good night or day and keep watching out for the news and issues itong mga darating na araw which we will discuss again on Saturday evening. Thank you very much and take care. Ingat po tayong lahat, kayong lahat, lalo na. We have faced up to 40 degrees Celsius temperature at the track, and this was very hard for us to deal with. This whole period, our Chinese training director with us were also with us. They spared the same tough situations. We have got some brilliant trainers from China, and they trained us well. With this project, our brother country China have provided us all the facilities and all the knowledge. Our trainers, our Chinese personnel have provided us all the technical knowledge related to that project. And now in future, if we have another project like related to MRT, then is another chance that we can handle that project also. Today I'm having my first experience, maiden experience in this state-of-the-art public transportation facility that is engineered by Pakistani and Chinese engineers. So really grateful for this marvelous project because people in Pakistan, they have never experienced in past such a good project especially for transportation section for general public. Thank you, China. This is amazing. I have no words. I'm out of words. And I wish I had my friends here so we all could enjoy together. And I'm really thankful to China.
have faced up to 40 degrees Celsius temperature at the track, and this was very hard for us to deal with. In this whole period, our Chinese training director with us were also with us. They spared the same tough situations. We have got some brilliant trainers from China, and they trained us well. With this project, our brother country China have provided us all the facilities and all the knowledge. Our trainers, our Chinese personnel have provided us all the technical knowledge related to that project. And now in future, if we have another project like related to MRT, then is another chance that we can handle that project also. Today I'm having my first experience, maiden experience in this state-of-the-art public transportation facility that is engineered by Pakistani and Chinese engineers. So really grateful for this marvelous project, because people in Pakistan, they have never experienced in past such a good project especially for transportation section for general public. Thank you, China. Like, this is amazing. I have no words. I'm out of words. And I wish I had my friends here so we all could enjoy together. And I'm really thankful to China.